Buksan natin ang ating sahog. Ayan ay baboy. So, okay na. Crispy na siya. Set aside natin. At mag-isa na tayo ng sibuyas at bawang. Lagyan natin ang sibuyas. Tayo natin. Halo-halo natin. Ang munggo. Ang lulutuin natin is munggo with calabaza. Ayan, bawang. So, igisa natin. Habang dinigisa, lagyan natin ang kamatis. Beres kamatis. Yan na, ano na ang ating pag-igisa. Sunod naman natin ang ating calabaza. Ang ating calabaza. At halo natin ang munggo. Patis. Lagyan natin ang pampalasang patis. Patis. And asin. And magic syrup.